Hello mga Yingyens! Amayas no, nasa likod natin yung Honda Beat no, Honda Beat na version 3. Ito yung bagong Honda Beat mga Yingyens no, available dito sa may Superbike Tonton, Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. At tara mga Yingyens, lipat natin mga Yingyens yung version 3 ng Honda Beat dito sa Superbikes ng Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Ito siya mga Yingyens so, yung Honda Beat na version 3 dito sa Superbike no, sa Barangay Tonton, Pangasinan. Mga Yingyens no, yung ano niya yung gulong niya is yan, federal, yung gulong niya federal yan. Tapos mga Yingyens no, sa likod niya 90 by 90 by 90. Tapos mga Yingyens no, ito ay naka tubeless, yan yan, so tubeless siya yan, made in Indonesia yung gulong niya. Ayan, naka drum brake siya dito mga Yingyens no, drum brake. Tapos single shock. Ayan, so ito yung apakan niya. Ayan, ayan no, ganoon pa rin sa dati. Ayan, tapos yung side stand niya ito. Ang kaibahan nito mga Yingyens is yung battery niya nasa gitna na no. Dating yung Honda Beat na design dito sa gilid niya, nasa gitna na yung battery na niya. Ayan sa mga Yingyens so, yung bagong design niya. Sa harap ng mga Yingyens no, federal din, pareha sila nung nasa likod. Tapos 80 by 90 naman, 80 doon sa likod, 90 by 90 dito, 80 by 90. Tapos naka disc brake mga Yingyens, ayan yung design nya. Mga Yingyens no, ito yung ano nya sa ayan, doon pa rin yung busina niya, flash sa baba, and low. Tapos mga Yingyens, wala na siya dito, stop and go, wala na, malinis na, wala na. Dito na lang yung starter. Ayan, ito naman yung sa upuan niya, dito ka na magkaroon ng ano yan, upuan niya, susig na dito. Ayan, dito yung ano man yan, so yung charging dito niya, ayun, charge. So yung bagong Honda Beat kasi mga Yingyens, wala ano to dito, wala siya bilog. Yan, kaya sir, shoutout kay sir, salamat sir sa presyo sir. Ayan, ito mga Yingyens pala yung presyo. Ayan, cash niya 71,750, down payment is 4,250, 3 years is 3,470, rebates is 320. Parang ang monthly niya is ano na lang, 3,150 ang monthly lang niya. Ayan mga Yingyens, okay. May mga Yingyens dito, may bit dito, tapos yung gasolinahan niya yung, tapos yung apartment niya mga Yingyens. Ayan, yung malaki-laki na rin kasi yung sa dati. So dito sa may Superbike no, Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan mga Yingyens no. Okay mga Yingyens, salamat sa tunong nyo. God bless you, God more power, keep sit down sa mga dito talaga.